So, maglalagay na tayo ng ano guys, injector washer. Ayan, tara. Lagay na natin yung isa. Ayun, isa pa. Okay. Sentro lang daan, meron na rin yan. Ayan, kompleto na. So, sa sentro na lang. Tapos kakapit natin yung injector guys. Yun. Okay. So, bread. Abutang ikuan eh. So, lagyan na natin guys. Maglalagay na tayo. Okay. Maluot lang muna ini kuan itong lock niya. Okay. So, okay. Yun.